Ang kasikatan ay nawawala. Ang pira ay nauubos. Ang banana ay nalalagas. Pero ang magandang samahan, ang mabuting pagkakaibigan ay mananatili kapag inaalaga. Basta buko wala hindaya luksin mangiusok pang magpunang magtabiya na kumay mga usugan sa pang magpunang di makatanam pang way limbay. Ang paing kimalang ini mag-iusog sa ini pang magtunang landod makasing magtabiya na kumay mababae maarti isa nirihil way tungkod di dakong maglari. Basta pupul wala hindaya luksin maniusok pang magtunang magtariya na kumay mga usugan sa pang magtunang di makatanam pang way limbay. Ang paing kimalang ini mag-iusog sa ini pang magtunang landod makasing magtabiya na kuman mababae maarti di sa nirihil way tungkod di dakong maglagi. Magtabiya na kumay ang mga usugan sa pang magtunang di makatanang pang way limbay. Ang paing kimalang ini mag-iusog sa ini pang magtunang landod makasing magtabiya na kumay mababae maarti di sa nirihil way tungkod di dakong maglagi. Di sa nirihil way tungkod di dakong maglagi. Ako po si Shahada Sahid, Shane, aka Taosog Channel.
Kung gusto niyong makinig ng mga tausog song, huwag kalimutang mag-subscribe, like, and share. At pindutin na rin ang notification bell para updated kayo sa susunod namin mga video. Tayo po ay magkita-kita sa susunod pang mga araw. Hanggang sa muli. Bye!